Hello guys, ngayon tuturuan ko kayo sa SmartTang 750 kung paano mag-photocopy ng ID na hindi na kinakailangan baliktarin ang papel. Una, ilagay ang front ng ID, then i-press ang button ID, then i-press ang ID button, then it will prompt whether kung color or black ang ikakopy natin. For this, pinili ko ay color. Makikita mo na blinking ang front copy, meaning ini-scan na ng printer ang ating ID. Once na mag-stop at mag-blink ang nasa itaas na guide, hudyat na kailangan na natin baliktarin ang kabilang face ng ID. Then i-press ang color button para i-scan ang second page. Once matapos nang ma-scan ang printer ang ID, magbi-blink na hudyat na nire-ready na ng printer na i-copy ang ID ng front and back. That's it. Kung may question ka, please feel free to comment down sa ID natin sa abot na ating kaya. Please don't forget to subscribe for more. Thank you so much.